sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Claire. 40 years old. May asawa at isang anak. 20 taon niyo na po akong tagapakinig. Sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi. Kung titingnan, maayos naman po ang buhay namin. Sapat naman ang kinikita at buo ang pamilya. Masaya pa nga sa mata ng iba kasi madalas kaming mag-bonding ng asawa ko at anak. Pero sa likod nito, malungkot ang puso ko. 5 taon na po kasing walang nangyayari sa amin ng asawa ko. Ay. Lungkot talaga. Lungkot nga. Katumaw! Shh! Si Diego, tumatawa. Malungkot nga siya. Ba't ka tumatawa? Kaya ngayon ko sa'yo. Sinubukan ko naman nung una na mag-initiate ng sexy time. Kinausap ko din siya at tinanong kung may problema ba kami. Wala naman daw. Wala, pero wala din kaming ganap. Hanggang sa napagod na ako. Tinanggap ko na lang ang sitwasyon namin. Kinalimutan ko na lang ang pangarap ko na masundan ang nag-iisang anak namin. Lumipas ang panahon at nagmistula kaming housemates at hindi na mag-asawa. Magkasama pero hindi na magkaugnay. Aaminin ko, nagbago din ako. Hindi na ako yung dating sweet, clingy at mapagmahal. Kasi naman yung pagod ko ngayon hindi na lang emosyonal. Physically at financially drained na din ako. Mas malaki na kasi ang kita ko sa asawa ko ngayon kaya salo ko ang lahat ng gastos. Ramdam ko rin ang lahat ng pagod. Kamakailan lang bigla na lang niyang sinabi na gusto niyang mag-anak ulit. 5 taon kong hinintay yun, tambalang kumikinang. Bakit kung kailan pagod na ako sa kanya naman naisipan? Bakit kung kailan 40 na ako? Nag-out of town pa kami para makabuo pero epic fail. Ang awkward na kasi. Para na kaming estranghero sa isa't isa. Wala na kasing emotional connection. Gusto niyang subukan ulit pero hindi ko alam kung kaya ko pang maging intimate sa kanya. Para bang nagsara na ang mga butas. Hindi dapat magsara. Wala namang third party. Hindi naman kami nag-aaway. Mabuti naman na kami bilang mga magulang. Pero bilang mag-asawa, wala na. Nung sinabi ko sa kanya na hindi ako sigurado kung gusto ko pa, parang ako pang sinisisi. Parang kasalanan ko kung bakit iisa lang ang anak namin. Paano ko po ba ipapaintindi sa kanya na ayoko na nang hindi ko kakailanganing humingi ng tawad sa sakit na hindi ko naman ginusto? Mali po ba na piliin ko naman ang sarili ko matapos kong ibigay ang lahat ng meron ako? Maraming salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Claire. Nararamdaman ka namin, Auntie Claire. Ay. Claire. Mhm. Di naman magsasara yan.
if for anything, ang balita ko, sisikip pa daw. Charot. I think, Claire, na-delay lang ng 5 years. Alam mo, may mga ganyan kasi talagang pagkakataon eh. Kaya nga 'di ba ang isang relationship, ang isang pagsasama, hindi natin pwedeng i-base sa iisa lang na love language. Aha. Kasi iba-iba talaga ng love language. Nagkataon lang siguro na si Mister na delay lang and I feel like it's not too late. Huwag ka na magtampo-tampo. Grabe naman yung delay na yan, 5 5 years. Hindi. Ako para sa akin, Jegs, hindi naman siya, I think mukha siya matagal. Pero sa course ng buhay natin na parang ang bilis, baka hindi rin siya ganun katagal. Ewan ko lang I mean, of course, literally, kung 5 taong kang walang ganap, ang tagal talaga na 5 taon. Pero titingnan natin dito yung lagi na sinasabi, yung gap Analysis. Oo. natin. Saan yung gap? Oo. So, may problema eh. Na yung the moment na hindi man lang kayo nagkakalabitan, may something eh. 'Di ba? Pero ang problema, in-express niya yun eh. In-express niya daw. Well, kwento mo yan. Hindi naman namin alam kung talagang in-express mo na, Hoy! Oo. Gustong gusto ko ng umemerot. Oh, pero si husband, parang wala kasi sa kwento mo, Claire, parang ginawa mo yung lahat, nag-sexy time ka, pero parang siya nag-i-initiate, parang ganyan. si kuya yung ang wale. Wale, oo. Baka naman yung akala mo sexy pero hindi pala. Di ba? Pwede ba? Naalala mo yung kwento ko dati? Yung baliktad. Yung baliktad yung sinuot ko. So sa halip na ang konteksto, okay, kung di mo narinig. So dati, nung bagong kasal kami, trinay kong ginamitin yung mga niregalo nung kasal. So kasama po doon ay lingerie na Playboy. Yung bunny. Yung bunny. O, diba? So, sinuot ko yung pa-headband. Ayan. Sinuot ko yung fluffy na pa-bra. Tapos sinuot ko yung pa-panty. Pero, ang problema, yung buntot nasa harap. Sabihin siguro ano, titirahin mo ako? Sorry na, akala ko style. Sabi. So sa halip na parang naging sexy time siya, naging funny time siya na hanggang ngayon nakakatawa. Pero, Jegs, na parang because of that, yun din yung naging dahilan kung bakit nagsabi ako sa sarili ko, ay hindi na ako magta-try magsuot. Wala na lang suot. Charot. Diretso na. Rekta na. Hindi, ibig sabihin na hindi na ako mag-i-initiate na magsuot kasi baka pagtawanan lang ako. So wag na lang. Iba na lang na way. So sa tingin ko baka kung hindi naman sa nagsisisi tayo doon sa 5 taon na walang ganap, baka naman hindi na entice enough. Alam mo yun, parang ganun. And ngayon nagbabawi. So it's not, feeling ko naman it's not too late. You're young. 40. Ano ba? Medyo may Madami, asim pa yan. asim pa yan. Tignan mo bakit ang daming mga bata, bakit ang daming Gen Z ang nagkakakrush sa mga Gen X. Bakit ang daming mga kabataan ang trip nila yung mga itsura ng mga titang millennial o mga titong millennial. Correct. Kasi Tama. nga, may datingan pa yan. So at that age, okay na okay pa yan. It's Ayan. not too late. Ito naalala ko lang, hindi kaya merong nagkaroon ng problema. Ay kung sa bagay, din kayo, nag-try kayo eh. Nag-try. Pero it could be, again, problema to sa brain natin eh. Kasi naalala ko talaga yung nagkaroon kasi ako ng problema din dati. Na parang gustuin man namin may ganap, sa aming mag-asawa, wala. Yung hindi ko pala alam, part na yun ng sakit ko sa puso. Kasi isa sa mga side effects na ganun eh. So, health-wise. So tinanong, nung kinakausap ko yung cardiologist ko, sabi ko, Dok, humingi pa nga ako nun, pareseta ko ng Viagra eh. Eh nung niresetahan ako, tapos nakita ko, 2 tablet ang iinumin ng bawat isa 700. Sabi ko, wag na. Magtiis ka! Ang mahal! 700 ang isang tablet? Dalawa yung dapat iinumin mo dalawa. Sa isang araw? Kemehan nyo. Pagka magkikeme kayo, 700 times 2. Ang mahal! Nakakaloka! Tapos pero sinabi niya rin din na alam mo yung biggest na sex organ natin is our the brain. Ayan. So it could be
kaya nangyayari yan, posible nga yung sa brain natin may hindi po kami namin ini-insinuate na baka may iniisip siyang iba kaya wala siyang gana. pwedeng hindi namin alam kasi hindi namin alam kung Oo. ano yung kung ano talaga yung mismong nangyayari sa inyo. Oh, kaya naman ikaw siguro, kaya nasasabi ko to, ikaw na parang wala ka ng gana to do it kasi nga yung brain mo na rewired na rin eh. Na ang sinabi ng brain mo, tiniis mo ko ng Oo. 5 taon, 5 Ayan. taong ko gusto. Oo. So wala, isa ka ng stranger. Ayan, parang Housemates na lang na-reformat tayo. yung utak mo. Oo. Na sa tingin ko, ulitin ko lang it is still not too late. Mhm. Pwede pa naman pa. eh. Oo. Pwede pa yang maglambing ulit. Correct. Pwede pa ulit na hanapan ng thrill at Oo. excitement ang isa't isa. Lalo pa kung nag-initiate na rin siya. Yung asawa mo. Oo, tandaan natin, 'di ba? Sa kwento mo kanina sa sumbong mo, yung parang tigang na tigang ka na 5 gustong-gusto years. mo, 'di ba? Oo. Tapos ngayon ka pa arte. At ayaw natin yan kasi human nature, kumbaga human needs yan na nararamdaman at ayaw namin na baka hanapin mo sa iba. Ayan. Or hanapin din niya nung Oo. kapartner mo sa iba. Oo. Ganun ayaw ng misis ko Mhm. O teka lang. Ayan, di ba? Hahanap ako ng ibang kakamot, di ba? At ayaw natin na mangyari yun. I think it's not too late. Kung halimbawang feeling mo, hindi nyo kaya na i-resolve on your own na kayong dalawa lang, then it's about time na pwede kayong magkonsulta sa mga eksperto. May mga eksperto na magaling magproseso sa ganyan kaya nga nila Correct. pinag-aaralan yung mga ganyang klase mga bagay. At may mga medical intervention din, halimbawa, ikaw parang wala kang gana, na may mga iniinom din for women. Meron Diba? din Na daw. Magkaroon din ng epekto na parang Gina G ka na. Correct. Totoo. May Oo. mga ganyan, Oo. di ba? At walang masama po dito kasi you're doing it inside the marriage Konteksto ng Oo. na kayo ay mag-asawa. Mag-asawa kayo O, di ba na it's a gift yung sharing your bodies Yes, with each oo. other is a gift na pwede ninyong i-enjoy sa isa't isa. Saka yun yung isa sa mga utos sa atin, di ba, mag-procreate kayo. Ganun. O, di ba? At saka hindi rin too late kung halimbawa magbuntis ka at this age I mean, of course, iba pa rin ng 20-plus-year-old na nagbuntis versus a 40-plus-year-old. Correct. Na magkaiba din talaga, magkaiba yung katawan, kakayahan, 'di ba? But it still is not too late. Yan. Yun lang yun. Pwede Hindi pa pa yan, huli. Claire. Oo. Yung kakilala ko nga 65 na Jowa niya 30s lang. Gina G pa. Ikaw 40 ka lang, hot pa yan. Tama. Go, Auntie Claire. You can do this, hot Auntie Mama Claire. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!